Pinong-pino siya kaya ginagadgad ko siya. Masarap to guys kasi fresh yung mais natin. Guys, magigisa tayo ng bawang sibuyas para sa ating lulutuin. Mix natin yung sibuyas. Guys, next natin ilalagay yan yung ginagad natin na mais. Guys, i-try nyo to sa inyong mga bahay na soup. Swam. Tawagin sa Malaysia, Swam. Pero sa Manila, soup. Ayan guys, hintayin natin lumambot yung mga botil ng mais na ginadgad natin. Ayan guys. Ito siya oh. Guys, mag-addisel tayo ng tubig kasi malapat na masyado siya. Ayan na, naglalapat na. Yung ginamit kong tubig guys, yung pinagbabarang ko ng pinaggamitan ng gudgad ng mais. Ayan. Video na ba? Lagi na yan. So guys, ito yung mga ingredient natin guys. Ito guys oh. Talong. Malunggay. Chicharon. And then magic sarap. Tsaka meron din tayong asin. Yes guys, ito. Antay lang natin siyang lumambot bago natin lagay yung talong.
Guys, huwag niyo po kalimutan ni like and subscribe ang aking YouTube channels. Lalo na sa mga nanonood, huwag sana magsawa. Sarap nito guys, oh. Soup. Ano? Kumukulo na siya. Lagyan din natin ilagay yung talong. Tingnan natin lumambot yung talong guys. Susunod natin lalagay dito is yung dahon ng malunggay. Sarap guys. Soup. Tatakam na yung asawa ko, oh. Hindi pa luto pero natatakam na sila. Ano to guys, isa sa mga putahe ng Nueva Ecija. Yan, Swam. Lalo na sa panahon ng mais. Madalas yung makikita ito. Pagkaluto na ito guys, pwede na natin ilagay yung dahon ng malunggay. Ito siya guys. Ayan. Ang dami namin lalagay kasi healthy to sa katawan. Dahon ng malunggay. Ayan guys, malapit na siya maluto. May chicharon. Ngayon guys, pwede na natin ilagay yung dahon ng malunggay. So guys, wait lang guys. Lagyan na natin yung dahon. Yan. Ito guys, oh. Yan. Sarap yan guys. Siguradong mapapakain talaga kayo. Ayan na siya guys. Sarap. Healthy sa katawan kaya sobrang dami ng malunggay. Napakasarap niyan. Wala kasi kami sinasayang na gulay. Lahat kinakain po namin. Kahit yung mga anak po namin kumakain ng gulay. Ayan guys, haluin lang natin. Yes, kulong-kulo na siya. Yan. Next step natin is yung pampalasa natin. Magic sarap. Ching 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 ching. And then lagyan natin ng konting asin. Natin ng konting asin guys.
Itong chicharon guys, huling-huli ko na ilalagay. Yan, huling-huli ko na siya ilalagay. Yan, huling-huli ko na ilalagay kasi ano siya, malalabsak ba? Pwede na natin patayin yung apoy. Yan. Saka natin ilagay yung chicharon. Guys, napakasarap. Yan. Ready to serve na guys. Maraming sa panonood. Maraming salamat sa panonood ng aking YouTube channels. Huwag niyo po kalimutan na like and subscribe ang aking channels. Bye bye guys.